Stargazer X, Castin, Ioniq 5 and 6. Yan ang mga top-of-the-line na e-vehicle ng Hyundai Philippines na ipinakita na sa ating mga kabalen dito sa SM City Clark. Pinangunahan ng Laos Group of Companies ang pagbubukas ng Hyundai Mobility Experience ngayong Biyernes, October 27. Hindi mo na lang masisilip at nahahawakan ang mga modelong sasakyan, kundi pwede mo na ring i-test drive ang mga ito. Meron tayong Hyundai Mobility Experience na ginaganap ngayong Friday, itong weekend na to, para sa mga Hyundai customers, potential Hyundai customers, and even yung mga non-Hyundai na gusto rin magpa-service actually, no? So, dito sa SM City Clark ay fini-feature natin yung mga bagong launch na mga sasakyan ng Hyundai, kung saan ang mga gustong tumingin ng Hyundai na sasakyan na to can also experience it through a test drive. At dahil dealer partner ng Hyundai Philippines ang Laos Group of Companies, pwede ring i-avail dito ang 23-point check-up para sa mga sasakyan ng nangungunang multi-brand dealership company. So pinagmamalaki natin sa Laos Group ang ating customer service at asahan nyo po na tayo ay aasikasuhin nating mabuti ang mga customers na gustong mag-inquire. Hopefully masagot natin lahat ng mga kanilang katanungan about sa pag-own ng kanilang future Hyundai cars, no? Even with Laos Group also, we actually accept trade-in. So kung meron silang existing na sasakyan, pwede rin nilang ipa-assess dito, di ba? Para naman maging mas abot kamay ang pag-own nila ng brand new car. Pinuri naman ng Hyundai Philippines ang Laos Group of Companies dahil sa kanilang natatanging kontribusyon sa automotive industry. Of course, kilala naman natin yung Laos Group as isa sa pinakamalakas na automotive dealerships sa Pilipinas. So, malaking importansya sa amin ng Laos Group. Inaasahan naman daw ng Hyundai Philippines na mas marami pang tatangkilik sa mga electronic o e-vehicles dahil sa iba't ibang pribilehiyong hatid nito, hindi lamang sa mga car owner, kundi maging sa komunidad at kalikasan. Ang Ioniq 5 at Ioniq 6 ay actually magaang sa presyo in terms of practicality dahil bukod sa hindi ito kukonsumo ng gasolina, mababa rin ang maintenance ito sapagkat ang parts nito ay battery lamang at ang kanyang mekanismo. So at also meron din tong 8-year warranty sa battery at free maintenance service din for 5 years. Una-una po, lalo na sa mga taga Manila, wala po tong coding. Pangalawa ay nakakatulong po ito sa ating environment. Also, pag pinili po nyo ang inyong Hyundai Ioniq 5 or 6, ay may kasama na po itong wall charger. So, wala po kayong any anxiety when it comes to the mileage that you need to consume. Maaring bisitahin ang Hyundai Mobility Experience sa SM City Clark hanggang Linggo, October 29. Paolo G. Santos, CLTV News.